channel. This is Vivian, Pinay Alaskan Vlogger. Magluluto tayo ng ginataang pusit at sitaw. Magluto na tayo. So, pinainit ko na tong skillet. Nilagay ko na yung oil. Tapos, lagay natin tong bawang. Ayan. Saute natin until light brown. Sibuyas. Gisa lang natin hanggang maluto ang sibuyas. Tapos lagay natin tong ginger. Then, lagyan na natin itong squid. Asin. Tapos, lagyan natin itong kalahating coconut milk. Yan. Lagyan na natin itong sitaw. And then, tikman nyo kung tama ang lasa. Tama lang sa akin. Yung ingredients nasa description box. Yan, luto na.